Sugatan po sa Banggaan ng 6 na sasakyan matapos Bigyang-Daan ng Libing sa Alcala. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Tatlong kataong sugatan sa bangga ng 6 na sasakyan sa kahabaan ng Alcala Carmen Road sa barangay San Nicolas, Alcala, Pangasinan noong Hunyo 6, 2026. Ayon sa paunang investigasyon ng Alcala Police Station, magkakasunod na bumabiyaheng 6 na sasakyan nang huminto ang unang 5 para bigyang daan ng isang prosesyon ng Libing na paparating umano sa kabilang direksyon. Gayunman, hindi nakahinto ang SUV sa dulo na minamaneho ng isang 68 anyos na babae at tuluyang nabundol ang magkakasunod na sasakyan. Sa kabuuang 6 na sasakyan ang nadamay sa insidente. Dahil dito nasugatan ang isang motorcycle rider at 2 pasahero ng magkahiwalay na tricycle na agad dinala sa ospital. Lahat ng sasakyang sangkot ay dinala sa Alcala Police Station habang nagpapatuloy ang investigasyon sa sanhi ng insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News, Digupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.